Pamahaw tayo mga bay, banatan na taning pamahaw nato kay wa pata ka survive sa atong mga pamaul. Sakit pa kayo kung mga bukton bay. Agay, ning mata ka buntag. Agay. Puro agay. Agay na unsa mamahaw tabal. Pamahaw paniudto lang ni bay. Daghan kay luto tong Bernes. Hapon dagan pagluto sa mga pahabol. Nya. Karon na pud sila yung mga bisita bay, daghan na bugi kog putahe. Atong Bernes bay. Nang pagkagabi kay manguli naman tanan. Siyempre, ako sinira mao gi mo mangamot diri human sa mga trabaho unsay wa mahuman mga limpihon ana ang salog tiwaso ng mga hugasan tanan. Ang Bernes luya kayo nya ni dool diri ang kuam akong usa ka alaga taon katong unsa ni ang among ikaduha nga alaga ang doktora ba ni ari sa kuha. Sa tanan-tanan nila. Siya ra gyud dool diri nako nagpasalamat. Ingko nga lami man ihilak sa imong salamat pero wa may luha ni tulo ingon ko anak. Murag ikapoy pug apil akong luha siguro. Bastang kapuya ba. Tanang alaga na ko. Siya lagi usa di dool diri inta. Siya salamat kayo ha. Malami kay tanan pagkaon. Pizza ni gahapon ba? Mahumok kayo. Lami kay ang harina. Di ba kisa may nakalanto to kong live nga. Nagtudlo ko ninyo sa pizza. Buhata to ni pwede dito kay ninyo iluto sa kuan. Kawali. Ano na ay mga gulay. Kung itawag si Sarah, mamahot at tasaroy, kaya unsa nang orasa. Pamikaon, nakatakang na ko dito duha ka putahe. Katong duha ka klaseng karne. Man abay, magtadtad na ko usa ka sakong sibuyas. Kaya ang putahe na mo ron daghang kay sibuyas. Muna gitawag og maswidi dir. Usa ka sakong sibuyas gamiton. Kapuy kay bay, oy, napadiri bay, sakit pag ako mga lawas bay. Hinigma, bangon ni kabuntag lagi. Mura gipambalian. Lamin ta iligo. Rumawa mga pamaon. Sus, kay naa na may nag-ubo-ubo dito silong. Nidalaga na lamang ko. Kung ano mapud sayo man ni sila ng mata nga. Kabo, pamaulan pa ilang makatabang. Hindi ka na, sir. Hindi pa tapos. Ano pa yung pinapain niyo? Kanina si nanay, ang dami namin pinag-usapan sa taas. Sa ngalay kung nakatayo, naupo naman ako. Anya, ako siyang giingnan nga. Kuan ka nang, pwede, di na ta mag-istorya kay daghan pa kog lutuon raba. Kuan na, mahurot man atong oras anang sige tayong istorya. Karon gitawag na pug kuan ning ang alaga kay kuan mag-arrange na pud mo diri sa mga butanganan sa niluto. Ana, yan pasag o. Ang dami yung pinapagawa pa nga eh. Sabihin mo kasing kumain. Mag-almusal ka muna. Hindi, yung mga lulutuin mo. Ano? May pahabol pa? Bakura. Anak na babayo. Yung gemat. Yung tortilla. Kailan bibili? Alam nga niya. Ipaalala mo kay tatay. Kasi sabi niya kagabi bibili ngayon. Bitaw na. Gano'n na lang. Yung gano'n na lang sa nakaraan. Yun, sabihin mo sa para mas madali. Yun, magpa-plating ka pa.
Tapos ba, mababa naman ang alaga ko. Hawak-hawak ko na yung bawang at saka sibuyas. Mag-ano daw kami, mag-ayos daw kami sa dito sa mga lagayan ng pagkain. Sabi ko, nakikiusap ako sa iyo. Wala na akong time sa yung mag-usap tayo, wala na akong time sa pag-aayos dyan ng mga lagayan ng kasi nakaayos na, kasi bay nakaayos na. Ngayon ang gusto i-throw na po, pungot lagi. Naka-arrange na, i-throwan pa dyan, maglagot ko. Ganina ra na silang duha diha sa akong kauban. O pagyud na human, inga ba nga mamahaw sa ka kawa pata ka kape, di ara ang pan, ka croissant. Cute lang siya. Inga ba kay mamahaw sa pa. Sakto na siguro to kung pamahaw. Okay. Kung gagamitin mo sa chicken na oven, hindi na para malis na yung isa. Ito pa? Bakit? Dalawa na naman sila nandyan. Hindi, parang malis na siya, para matigil na. Ito, di ba? Yung malaki na ito. Oh. Hindi mo kasi lalagyan ko sa tinapay sa baba. Tapos may mga... Ito, pinakamalaki. Gulay. Bakit? Ang sabi niya yung square na. Hindi. Pinaalis na naman yan. Ha? Pinaalis na naman. Yung nilagyan ko ng Indian rice dati. Kaya nga eh. Yun ang maganda. Sabihin mo yun ang maganda. Warag anam. Saan mo ilalagay? Ang warag anab sa puti lang, kay kunti lang sabihin mo. Yung bahaw pa yun na warag anab. Yung bilog pwede? Pwede. Oh, yun na lang. Pero kunti. Kailangan kong maglagay ng mga bread sa ilalim para mukhang marami. Yung warag anab, ito pwede? O Ano yung yan? ganito na lang? Ipakita mo sa kanya yung Pyrex at saka yung maliit. Nakita niya Pinakamaliit. Makita niya yun. Ito na lang. Ito na lang ang sa warag anab. Yan, pinakamaliit. Tapos ano pa ba yung isa? Sinoo ko. Kung mahumad ka, magtadtad pa ko sa akong sibuyas. Okay. Sakit pa kayo mga abaga. Sakit pa kayo mga abaga. Agay, ginoo ko ba na andam na akong tataro ng sibuyas in taon ba? Sakit na pa kayo mga abaga. Kami na naman. Napay dagang kusong. Tanong ko nga, separate po ba ang kay tatay ng chicken and oven? Of course, iba ang chicken daubin niya. Oh, dito nga. Ha? Dito. Tatlo man. Gusto niya pare-pares nga. Hindi pwede, kalahati lang yung kay tatay, may puti na siyang lagayan, sabihin mo yung maliit. Ginoo kadaghan ba na yung arte ng mga lagayan? Tapang. Ngunit na akong hiwaon doon ba? Katong maliit, basta ra, may hawakan sa gilid, yun ang kay tatay, kay kalahati man lang. Huwag na niyang anuhin yung lagayan ni tatay, kay hindi man niya nagreklamo. Hindi man niya nag-inarte si tatay. Sus, Ginoo, daghan po kayo na siya. Kuha na sa muka na mahurot ng oras na pa'y daghang buhaton. Hurot ng oras, sige, pamalhin na ng mga butanganan. Hala, kani dili na po. Kani. Ay, kakapoy. Abroad pa mo. Abroad pa mo. Nami ba yan, tinapay ba yun? Humo kayo ba? Ito, kung gitudo sa inyo haba nga. Duha ka yung 2 cups. Nya. Saka sugar spoon nga, baking powder. Saka sugar spoon nga, yeast. Nya. 1/3 cup sa oil, gamay nga butter. Asin gamay. Nga. Asukal gamay, anak. Mix na nimo tanan ang mga uga. Tubigan na dahil nimo 1/2 cup of water. Perfect kayo ang pizza at patayer. O iyan na po na lang taon kung sa mga sudanan ni tatay. Nakakita naman siya kada adlaw din ha. Sakto na to akong pamahaw. Maliod to na po ko. Ay, mo katawa ba ha?
Di ako sasawan diri ba. May bawang. Bawang, paminta, suka, toyo. Ang sawam. Kay manakog pamahaw, maniud to na pug ko. Kay sabi ko sa inyo bay, wa na ko'y panahon mo kaon lagi. Nang karon minsan nang sugod pa ko. Ikaon na nin ako, bahala wa ako gigutom. Basta sudan lang ginako kuntiyan. Wa bitaw ko gigutom bay, pero ako lang ni iduot sa kuntiyan. Awoy. Kinabuhi sa FW. Kaya unya kung gutomon ko unya, di naman ko kakuam. Kahungit-hungit. Aga. Mga abag halos di na maswat. Ahap. Ibisag ordinary diri ba. Daghan niya pong kay sila paluto. Kada bini man unta ni ilang kuan diri bisita. Karon na naman pud na unsa man pud ni sila nga wa man ni anha tong Biyernes. Pakuan pud pa espesyal pud sila karon Ginoo. Tabang wa pa nang wagtang ang mga pamaol di apa. Di apa akong kusina perting inita. Kay way exhaust pan. Agoy kalami sa sausawan. Sa wa gigutom. Kalami. Wa gigutom. Nayon ako kung katawa kay makadungog niya sila. Ngayon sila nga. Malipayon man akong katabang. Bi sugoon. Mana ko pang limpyo dito Kasilyas bay. Kiniha, mana ko himo pamahaw. Limpyo ko Kasilyas. Namunit ko anang mga basura nila, daghang mga basura na makikilid. Palangtang nako. Pangayos ang mga unlan din ang mga balintong ng mga unlan. Ambot po anak nila diha mga lingkod na mga unlan, mga tuwad, mga balintong, mga hulog alang salok. Ihok kayo mga lingkod. Ito pa yung mga tissue, pansuksok, anang kilid na nagay basurahan, anang dool. Oh, mana, tawag na po ko dito kay magkuha na po istoryahan na po mi. Dagan kayong istorya. Ko, pwede, di na ta mag-istorya, dagan pa kog buhaton. Dugay pa ko nagulat kay napay ka istorya sa telepono. Agoy, magsugod na ko luto. Kana nakatak ang naman hinong ko. Dugay si sila naman, wala po si sila naman doon. Alam na. Nasara, gutom na kayo nasara kayo. Saan ang orasa? Saan ang orasa diri? Ako'y alas 11 na. Alas 11 sa buntag. Kapag ikaw ng bata. Ginoo pa nang mag-arrange, bahala mo lahat. Mahurot ang gulatan ng sig pangarin, bisag na-arrange na. Magsigig yapong balhin-balhin. Ano pa? Ha? Anong kailangan mo? Yung basag. Yan na lang. Tapos kain ka na. Hindi pa may akong kain. Katapusin ko yung nililinis sa pangsilis. Wala. Nagdiri. Kaya ka muna, Sarah. Later. Malagi na ako mahurot bay. Ako lang ni hungit-hungit bay. Hungit-hungit lang ni ako minsan nagsikog trabaho gisa hiwa sibuyas na. Hungit. Malagi na mahurot man. Mahaw pa dito.
lang ni sa akong kilid. Hiwa ko sibuyas pwedeng daghan na bay. Di mo ko mahilak, mabutang ko diri asin. Ambihan ako, butang ko tubig. Okay. May putahin ako, daghan kay sibuyas ba. Nakit na ni akong abagal tinagtad. Butang kog tubig, butang kog asin. Asin, aron di ta mangyabaw diri mo antag sibuyas. Kain na ang utlanan sa kasakit nga gibatsyag karon. Tubig, asin. Nining dughan daon hunungan nungan na kining unos ning kinabuhi. Laban tabay, laban. Padayon kay. Padayon tabay kay. Ambisyosa ta, ambisyosa. Asa ni ibutang asin dari lang ibe. Kaya lang ka ha. Ayaw itaw hirap. Piting daghanan ni. Agoy akong buhok ng gawas. Piting daghana bay. Tagay-tagay po ta diri kuan kulapo. Ang sarap. Tira na ta ni. Sugod na po ang mga pamaol sa mga kabuktunan. Kay bisyo man jud kay ning kuanan ni. Bisyo kay ning putahian ni piting daghanang sibuyas. Sa kasako. Purya hilap. Banatag panik bay kay banatan punig tabtab diri guman. Basta inita, hangin ginawa man gyud gamay bisang hangin na lamang. Kay mo abrihan ang kuan. Abrihan mo ang aircon. Sino gihigop man to akong magipangtak-ang dito. Ako'y daghang pang anak ko gipangtak-ang dito bay. Anak ko'y magipanglat-ay. Pero napay dagang ipuson mga plato. Pamahipos, unya na lamang. Linya ang trabaho. Ilungkod sa ninako ba, mintas nagpanit, kay na. Sugod ko dito ko na. Tinindugay na ni handod unya. Hapit natin kaon, mudalagan pag ko. Magsikog dagan-dagan. Agoy. Kay maratol mangkuoy ka nang hapit na tingkaon. Karon ikakuan na karon ika 18. Ika 18 nga adlaw sa Ramadan. Alas 6:11 ang kain. Ang kaon nila. Alas 6:11 sila mangaon karon. Ika 18 nga adlaw. Pila na lang ka adlaw mahuman na ta. Kay da makoy kalendaryo po din higipang chikan po. Chikan po nako human na ron. Check. Human na. Agoy. Nangaway manggihapon ni sibuyas. Mary, Yes. Baba said it's okay. Huh? This chicken has half chicken. Put vegetables, throw it. Okay. Okay? You know how to. Bismillahirrahmanirrahim.
Agoy. Nayabo. Nayabo ang kabo. Nakita ninyo ba? Agoy. Pero ba pwede na siya ipakita? Moto ang alaga nga kinamamuran. Yung bisyo kayo. Taba, mananabang. Ano ni Ari man to siya? Uy, nayabo hinuon ng kabaw. Gusto lang karaan. Kapait di ay ning kapalaran. Ano man ka? Mari man ka diri na koy. May ba yung pusyon yung mabuga na yan kung asin? Nayabo. Sa kakilo nayabo. Tanaw na ko na. Dirito siya ni. Nakita ninyo ang naong. Dirito siya. Taas man ka itong bata. Awa ninyo makiting naong. Di lagi makita sa inyong comment ba ay. Nakita ninyo yung naong. Asa naman? Nakita ninyo ang naong sa kong alaga ba? Ay naong. Gabalitag asin kay niyabo. Mitindog ko kay para matabunan ang kuan. Isud siya kay gibiyaan di siyang saranghi. Muli isud siya diri. Di mo na isulo diri. Hari na ko para kita kog na imo ari. Apoy kaiga, mo abdi na inyong kuan diha. Yung condenser aw sana kanang earphone ba nga tibuok. Tingnan na. Ahak ng buhok ko eh. Ordinaryong adlaw ba ya puro man din tanan mag-arrange. Basta nang kuan lamisa. Araw na ay bisita, kana gid silang duha ko kay wagi ko'y panahon. Yung ko anak kay tungod sa kalagan sa akong lutuon. Yung ko bahala na lamang mo din ha, palihog yung ko anak.
Tuan na ang katawa na po. Kay katawa ni among amahan diri. Amo katawa. Yaw-yaw ra ba siya gahapon kay ko nga, pakaon na po mo, na ra ba tay mga utanon kay nahurot atong Bernis. Siya nga sa mga utanon ang nahurot na kay mo pa pangumpra. Ko nga, uy, nahurot na yung taong kay ang kuan palang daan, ang sistaho palang daan, piting daghan ng carrots kinahanglan. Nako. Kusuking katawa. Makuan ka, madalahig kasi ang katawa. Asa? Hilak mong gihapon taan eh. Niya ang katupang murag tubol kay daghan man kay tukol carrots po. Mix butang ang sauce. Alang ice day sarang he. Wa na ko maon. On mo sa i-on mo yung ice. Okay na, naon mo na. Kanigi kasurindiran ako ba gini si tad bay. Kay diri o hawoy kayo. Ano bibili daw siya ng tortilla hindi? Mas matrabaho kasi yun eh. Na i-plating pa sa tortilla. Mga tubol bay baba. Puri agaba. Lami biya kay to kay kuan biya to kanang ginaling nga baka. Tama naman ko diha ang signal ba di nakaabot dito sa akong kuan. Kung lutuan ba di nakaabot. Ana ra mo na mo sa pultahan ni Philip. Pero kani mas vegetarian lami kayo siya. Lami sad kayo ang sibuyas ani. Ha? Antay pa niya ako. Sino? Ayan, mamaya akong sabihin pagkatapos mo mag-buhat. Ano ba yun? Takot. Punuin mo daw yung kanin. Alin do? Di ba yung bilaw? Hindi, yung white rice ni tatay. Ano dyan? Yung white rice niya. Di ba gagawa ka ng white rice niya? Oo nga, alin dyan ang Yung lalagyan? doon, yung Sa puti. isa? Oo. Saan yung manok yun at saka gulay? Manok sa kagulay pag samahin na. Tapos yung isa Tapos yung kanin. isa, kanin, yung isa, waragana. Tapos yung isa, ito, dito na lang, te. What you think? Waragana dito. Ay, malaki masyado yan. Malaki masyado. Kunti lang yung waragana mo, yung tira lang yung Friday. Eh, doon sa square kaya? Yun ang pinakamaliit, yung lalagyan ng manok niya. Yan. So, dito na lang ang chicken in the oven sa mga gulay. Pwede. No? Pwede. Ilan ba yung rectangle na yan? Bakit may square? Tatlo yata yung rectangle eh. Malaki. Yung maliit, hindi pala tatlo? Dalawa, tapos isang malaki. Dalawang malaki pala. Wala na dito. Dun sa nakaano, taob ko. Wala. Wala, kurang yan. Ito kaso, ibang shape. Sige. Ito, malaki. Tingnan mo. What you think ito? Malaki. Ay, alam ko na. Yung yung isa pang maliit, yun ang nilagyan ng waragana. Ayun naman na pala. Yun na. Tanggalin mo na yung square. Tanggalin ko na ito. Mm. Okay na yun, nakasit up na. Oo, sige. Nilagay ko na rin yung bulaklak na kamatis sa gitna. Aha. Pero papalitan ko yun para fresh yung toppings natin. Decoration kung may time.
Mag-decor-decor pa tayo sa ibabaw ng mga pagkain. Sige na, magkape na diya, Sarah. Ako, niiniwan ko yung almusal ko kasi parang hindi ko na malunod. Hindi naman kasi ako nagutom. Gusto ko lang lagyan ng tiyan ko kay mamaya. Wala nang panahon. Magutom. Ay, buksan mo lang, mainit. Pawis na ako, oh. Ano ba yan? Baka kulangin ang upuan mamaya. Maghakot na naman, Sarah. Dito ba sila ngayon? Dito sila 8 plus 12 na bisita. O 12 eh. Bali 20 katao pala lahat. Nanay. 12 plus 8, 20. Ay, nagtayo yung iba. 20 katao ang pakainin natin ngayon. Nanay. Ay, yung matanda lang mo po. Susunod siguro sila by bats. Aray ko. Chatan ko nga si si Payater, Sar. Sar, chatan mo nga, Sar. Magdala naman siya ng muskato. Maawa naman siya sa atin. Pumasok siya, di ba? Mama, no need help. Yes. This one, onion, you will help me with the onion? Yeah, that's why I told you. Later, I will need your help, Mama. Before the eating, if you have time. No time, inshallah, I can do everything. In God's will, inshallah, I can do it. Yeah. But still, you know, have you had? Sarah, I need now. I'm going to go. Sudah Ramadan. Hard to Mama. Rose cannot manage, you know. You know that. Okay, no problem. I'll see. Pera, sir? Ha? Padala mo yung pera ko? Kailangan ko na ng ano. Hindi ko lang kami sa small jamia. Tortilla lang ako. Pwede makiusay. Nagdadrive lang ako niya. Ayaw ko na Sino? Sino? Sino ang kasama mo? Sila Tipa? Sarah, Martis, maaga daw ako doon. Anak ng kabayo. Yan ang sinasabi ko. Magpakain doon sa kabila. Pagkaon sila dito. Hasta kumapil ko dito luto. Kami di rin nagpakaon. Ako rin nagluto. Hala, tantad luto, tantad luto. Okay. Tulo na ang sipon. Ang sibuyas. Laban.
Naghilak-hilak kain sibuyas, bay. Sino ko, bay? Ang kaon nila ron alas 6. Alas 6:11. Inanglan na alas 6. Muman nagkutanan putahi. Kinagahanan ako putahi. Mas vegetarian. Tas rib. Chicken in the oven. With vegetables. Two kinds of rice. White rice with udaka lentil soup. Lentil. Tapos dua ka klaseng salata. Banjer salad saka pita. Banjer salad saka patus salad. Tapos pizza, magmasa pa ko. Kanang pagmasa po sa harina mo na sa kasakit sa abaga. Masa lang. Kinabuhita ning kalibutan, adunay kasakit ug kalipay. Pakiton ta mo bay, pakiton ta mo sa dining nga ilahang gi-arrange kay magbabay nako. Pakiton ta mo kay init na kay kong cellphone na bulad sa pitahan. Ano sa ta? Kaging gahi. Mo ni lang trabaho. Klaseng salata. Diri ang harira. Kung alaga na ang nagsulat. Diri ang tasrib. Diri Indian rice at saka kebab. Indian rice, kebab. Diri ang sana chicken in oven nun. Diri naman po niya ang chicken in oven. Chicken on oven. Mas vegetarian. Diri ang mas vegetarian. Diri ang haris. Okay. Ora. Sana ba ni? Ano ako mga putahi karon. Wala nagkamaw ang sulat. Mas vegetarian. Sana tasrib, mas vegetarian, chicken daw oven, patus, banjer salad, harira soup, ada soup, ana na kadimao ng yung warga anak nga baha o pizza, hamugali prito-prito, saka yung tubol kabab. Tapos ang pagkain ni tatay nga 3 klase. Ano na ba mga patay karong adlaw? Nga paginay pahabol mga sweet pahabol, mga tuba-tuba pa. Sus, ginoo ko tabang, mananabag. Nangid na ko ninyo kay ato na ko dito, tindog na ko dito sa akong kuan. Akong pamahaw, ako lamang kuhit-kuhiton. Thank you so much. Thank you so much. Happy Easter Sunday. Thank you kay sa inyong tuglang tawbahay. Dara-dara ang sibuyas na paghihiwa. Puno na sa nakakaldero. Napahawa pa ko mga panit kato tanan tadaro na ko hawi kay ang abaga tapay ko'y pizza dito nga masahon da naka-ready na tapang mga hipuson nagkarambola pa na lamisa ng mga hinipos gikan gabi okay daghang salamat katong nangaon mo na sila mga gabi amo ra pasagdan di na jud makaya ako tabangi sakit